Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Sir, magandang umaga po. Kasama niyo po ngayon Idol Ron Naraka. At Idol Jam Victorio. Sa mga tagapaginig ng IFM. Ayan, sir. Sir, unahin na po natin, particularly po, since ito pong handle nyo ay ukol po sa DRRM practices, ganyan. Ano po yung pinaka-recent na ibinababa nyo po sa ating mga kabataan sa iba't ibang bahagi po dito sa Pangasinan? Ayun po, recently po ang ganap po ng aming organization is yung pagpo-post po sa social media nung map po ng walang pasok. So, ito po yung isa sa mga nakita naming innovation or innovative idea para na-inform po yung mga students, and not just only students, even teachers, kung saan na pong mga lugar sa Pangasinan yung nagdeklara ng walang pasok bilang para alam din po ng lahat yung mga gagawin nila or precautionary measures sakaling may threat po sa safety pagdating sa klase. Sir Kevin, matanong ko lang po, paano po nagsimula yung parang cost ng PYDRRM sa ginagawa niyo po ngayon? Ayun po. Nag-start po yung idea ng pagbubuo ng isang organization. Basically, may mga kanya-kanya po kasi kaming hugot ng mga members sa buhay, no? Mm-hmm. But this is my personal advocacy po kasi since elementary po, I'm really fond of parang using social media in a responsible manner by informing the people kung ano po yung nangyayari sa lugar nila. Then, ang pinakahugot ko po dito is nung binaha po yung province natin noong 2009, doon nalalapit na po ulit yung anniversary ng Bagyong Pepeng kung inyo pong maalala. At by this time po, parang napag-isip-isip ko na hoping someday mayroon akong magawang ambag sa ating probinsya na makatutulong para sa DRRM. At noong high school po ako, naging president po ako ng Supreme Student Government namin sa school. At isa po sa mga advocacy ko noon ay DRRM. At yun po, nagpapatuloy po mula elementary hanggang college. Hanggang ngayon nagtatrabaho na po ako yung advocacy ko po on DRRM. So basically 2020 po, naging organization yung Pangasinan Youth for DRRM. So most likely po, advocacy po ito at yun po, yung main cause po nito. Yes, sir. Sir, mga kasama niyo po sa organization niyo po ay mga kabataan din po, na pumapasok po ba sila? Yes po. Karamihan po ng mga members po namin ay mga estudyante po across the province po. Yes, sir. Ask ko lang po if meron po ba kayong mga parang partnership po with, for example, sa mga barangay council, sa LGUs, or even sa mga DepEd schools po natin para maikandak nyo po kung meron po kayong mga programs po and project for the youths. Yes po. Yung organization po kasi namin ay binubuo po ng 5 division po na may kanya-kanyang advocacy. So pinaka-advocacy po kasi namin ay DRRM, at hindi lang po DRRM, kasama na rin po doon yung importance ng science at journalism po, no? At yung composition po kasi ng members namin ay student leaders po and a student journalists. So basically po, nakipag-partner po kami sa mga schools, sa mga LGUs po, no, na makonduct po yung mga activities namin for the past years po, for the 4 years po na existence ng aming organization. Yun naman po, natutuwa nga rin po kami kasi even the LGUs po, mga barangay, SK officials din po, sineshare po yung aming post at nakikipag-collaborate din po sila sa amin. Okay, sir. Sir, regarding po sa journalism, kasi ako po, personally, meron din po akong background I attended conferences. For example, you attend po, nagiging speaker po ba kayo sa mga campus journalism, mga seminars, ganyan? Since elementary po, ay isa po akong campus journalist hanggang ito po nagtapos ako ng kolehiyo. At
yes po, ini-invite din po ako na mag-talk on parang most likely po ang nabibigay po sa akin ng mga ng mga talks is how to combat misinformation, disinformation, fact-checking. Yun po kasi yung isa sa advocacy ko. Then ayun din po, na ginagamit ko rin po at ng team namin yung importance ng journalism para i-inform po yung mga tao kasi yung mga kabalayan po natin dito, no, lalo na po at gusto rin namin i-improve po no, yung medyo may pagkakulang sa reading comprehension po ng nakararami nating kababayan. Kaya yun po yung importance din po ng paggamit ng journalism sa DRRM. Ayun. Yes, sir. Sir, ano po sa tingin nyo yung kahalagahan, especially sa mga kabataan na maging involved po sa ganitong mga programa po na kung saan ay talagang it aims to empower yung mga kabataan po natin? Opo, bilang bahagi po ng sector po ng youth, no. Napakalawak po kasi ng ating mga ideas na mga pwedeng gawin no sa ating society, no. So i-maximize lang po natin 'yon. Kaya nga po ini-aim din po namin na yung mga advocacy po namin ay hindi lang din makulong nga po doon sa amin, no, kundi ma-share siya sa mga youth orgs, school orgs, and mga sangguniang kabataan po no na kasama po namin dito. Actually po yung PYDRM po ay part po ng Provincial Youth Development Council ng Pangasinan at yung National Youth Commission po at yung Kabataang Resilient Network po ng UNICEF. No? So, yun po, no? Hindi lang din po kami sa Pangasinan nagkipag-partner across the Philippines din po. Sir Kevin, sa standing po ng PYDRRM sa kasalukuyan, ano pa po yung mga tingin nyo gusto nyo pa pong i-expand or i-extend for the coming years sa NGO po ninyo, sa org po ninyo? For us po, no, since nag-start po kasi yung organization namin ng online, kung inyo pong maalala 2020 ay pumutok po yung pandemic. No? So, na talagang nanatili lang po yung advocacy din namin sa pagpo-post, ganyan. Pero unti-unti naman po kaming nagkakandak ng mga face-to-face activities, especially po yung flagship project po namin na Pangasinan Youth Fair in celebration of our anniversary po yon, kung saan nagkipag-partner po kami sa mga schools na i-spread po yung advocacy namin through talks, through demo about TRR at iba pa pong mga bagay. Tapos, since yung organization din po namin ay nag-advocate po ng astronomy, nag-conduct din po kami ng free telescope viewings kung saan gusto rin po namin parang i-fascinate yung mga kabalayan natin sa pagdating sa mga nagaganap po sa ating kalangitan. Then kung siguro po yung pagiging future po ng organization, magnanatili pa rin po talaga yung online since doon po kami nagsimula at sobrang laking tulong din po noon, lalo na nasa 100,000 na rin po yung aming likes and followers. So, parang ako po, as the founder ko po yung tinitreat as a number lang, kundi parang bilang ng mga tao din na nakatutok at parang nai-inform po no, doon sa mga nangyayari sa ating paligid. And siguro po, no, yung possible din po na maaari din namin gawin is yung talagang magkaroon po ng emergency response no, na pangungunahan ng mga kabataan. Dahil, syempre po, mula sa pagiging well-informed ng mga people po natin, dapat din ay kaya din ng mga kabataan na mag-respond talaga, especially kapag meron ng sakuna. Ayun po. Yes, sir. Sir, bilang bilang founder po ng inyo pong organization na Empowering the Youth, ayan, ini-enhance po natin yung mga capabilities nila. Sa inyo pong opinion, what other social actions or movements yung kinakailangan po na pakibahagian na magkaroon ng active participation ito pong mga kabataan, lalo po ngayon sa ating panahon? Ayun po, siguro po for me po na personal advocacy ko po kasi yung pag-combat po talaga ng false information since naging journalist nga po ako. Tingin ko po napakalaking tulong na magagawa ng mga kabataan para mas lalong maipaintindi din sa public yung science, yung DRRM. Kasi po, tingin natin din pagdating dito ay parang napaka-technical. No? So, with the help of the youth po, na by yung posting po ng mga infographics, ganyan, sa paraan po na maiintindihan nila,
yung tinatawag po natin na science communication, ay sobrang malaking tulong po para ligtas po ng buhay, no, kahit hindi man sa emergency response, pero so pagiging well-informed pa lamang po ng mga tao ay tingin ko po ay sobrang laking tulong na iyon. At syempre po, no, yung DRRM po ay hindi lang din po nakakulong sa science aspects, kundi ito rin po ay social science, no? So yung mga issues din po natin, social issues, kaya din po kami may advocacy on journalism, no? Para din po makapag-raise ng awareness sa mga ganitong bagay at para po makatulong po yung kabataan sa paglalabi po ng mga possible na policies, ganyan, na makakasiguro na ligtas at handa po yung ating probinsya sa mga darating pang panahon, especially po at disaster-prone po yung ating province. Yes, sir. Sir Kevin, matanong ko lang, no, sa impact na nagagawa po ng grupo po ninyo sa ating probinsya, hindi lang dito sa ating probinsya. Curious lang po, no, ilan pong mga kabataan ang miyembro po ng inyong organization? Nung nagsisimula po kami, nasa 200 plus po yung members po namin. Though nung nag-start po talaga yung pagbabalik sa face-to-face classes, no, dahil naman po ay mga estudyante kami noon, at ilan din po ay mga young professionals na rin sa amin. So, ang ano na lang po, nasa 90 plus pa naman po kami, no? Napakarami pa rin po. At hindi lang din po namin parang, anong tawag dito, hindi lang po namin, yung team namin yung kumikilos, no? Kundi mayroon po kami mga volunteers, no? Hindi po sila member ng organization, but we know that yung power nga po ng kabataan ay as malakas kung marami, no? Yes. So we accept volunteers po, especially may mga weather correspondents po kaming tinatawag na sila po yung nagbabahagi sa amin ng mga kaganapan po sa iba't ibang mga lugar sa Pangasinan, given nga po na super laki po or super lawak po ng ating probinsya na may 4 cities and 44 towns. So may mga weather correspondents din po kami na tumutulong sa amin na mag-disseminate po ng information. Kaya din po, yun, malaking tulong din po talaga yung yung maraming bilang po ng mga kabataan. Ayun. Yes, sir. We commend ito pong organization niyo po, lalo na at naniniwala po tayo sa kakayahan ng mga kabataan ngayon. Mensahe niyo na lang po sa ating mga viewers, especially for our youths, sa pakikibahagi po sa mga ganito pong ibinababa niyo pong aktibidad para po sa kanila. Okay po. Una po sa lahat, no, nagpapasalamat po kami, no, sa aming team sa Pangasinan Youth for DRM po sa support po na binibigay ng ating mga kabalayans at palagi pong pagtadtad sa amin ng mga messages ng mga estudyante kung may pasok po ba or wala. Gusto ko lang din pong i-clarify na yung organization po namin is hindi nagsususpend ng klase, kundi kami po yung taga-inform na meron na pong class suspension na in-announce po yung mga LGUs through our walang pasok map, no? At ayun din po sa mga kabataan din po dito sa Pangasinan, kung mayroon po silang advocacy on DRRM, science and journalism, na welcome po sila na mag-join sa aming organization. So mag-stay tuned na lang po if mag-open po yung aming membership. And kung may mga nais po na mga projects, collaborations, open din po yung aming organization for accepting this, dahil marami na rin pong mga susunod po na disbursements, no, at iba't iba po pong mga programs, projects and activities. Then siguro to the non-youth na lang din po din po supportahan po natin yung ating mga anak or yung mga kakilala po natin ng kabataan dun po sa mga advocacy nila, dahil makakatulong po yun, no, hindi lang din sa Pangasinan kundi para na rin po sa ating bayan. Then yun po, wag na lang din natin i-underestimate yung power ng online din po na nagagawa ngayon, lalo na karamihan po sa atin ay nakatutok sa ating mga social media. So we're maximizing this po in a responsible manner, no, towards a safe and well-prepared province po. So yun po, maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay po at tumututok po doon sa aming mga postings at projects po, mapa-online man or on-ground. Ayun. Yes, sir. Maraming salamat po sa pagpapaunlak at pagbabahagi po ng mga advocacies, mga programs po ng inyo pong organisasyon. Maraming salamat, sir. Maraming salamat din po.
Yan mga idol, nakasama at